Testing namin, alarm namin. Tanggalin muna natin yung interface para hindi malaman dun sa control dun sa monitor na may alarm. Nakakunik kasi yan sa fire alarm system. Tanggalin yan, tapos yung bell tanggalin din para hindi mag-ingay. Kailangan yung mag-ingay lang, panel lang. Alarm na, nag-alarm. Tingnan natin kung gagana yung bagong actuator ito sa main. Only 1 minute yan, 1 minute. Yan kasi yung papano dito sa cylinder. Yung cylinder. Yan. Yung cylinder na malaki. Yun. Pumitik. Ibig sabihin, okay yung actuator. Saka yung kapit. Kasi yan kasi yan. Ito yung papano yan dito sa loob para mag-release yung gas. Tapos yung isa naman, titisting natin yan. Alright.